Okay, buksan po natin ang ating Bible sa aklat ng Daniel chapter 6, verse 10 to 15. Yun po ay araw po ng ating panalangin, gabi ng ating panalangin, or Jeremiah 33 Club. Kaya po ang ating subject ngayon is about prayer. No? Daniel chapter 6, verse 10 to 15. Okay, basahin po natin ang sabay-sabay ang mga verses na ito. Okay, begin. Now when Daniel knew that the writing was signed, he went into his house, and his windows being open in each chamber toward Jerusalem, he knelt upon his knees 3 times a day, and prayed, and gave thanks before his God as he did a 4th time. Then these men assembled and found Daniel praying and making supplication before his God. Then they came near and spake before the king concerning the king's decree. Hast thou not signed a decree that every man that shall ask a petition of any god or man within 30 days, save of thee, O king, shall be cast into the den of lions? The king answered and said, the thing is true, according to the law of Medes and Persians, which altereth not. Then answered they and said before the king that Daniel, which of the children of the captivity of Judah, regarded not thee, O king, for the decree that thou hast signed, but maketh his petition 3 times a day. Then the king, when he heard these words, was sore displeased with himself, and set his heart on Daniel to deliver him, and he labored till the going down of the sun to deliver him. Verse 15, then these men assembled unto the king, and said unto the king, Know, O king, that the law of the Medes and Persians is that no decree nor statute which the king established may be changed. Manalangin po tayo. Lord, thank you so much, O God, for your kindness, O God, that you have allowed us to gather together, O God, to study your word. Thank you so much, O God, for the time that we have prayed for your people na ngayon po ay mga dumadalas ng sakit at karamdaman at may mga pangangailangan. Tayo hiling po namin, Panginoon, na Banal Espiritu ay sumanguna. Hindi po kami ng sapat na katalinuhan. Kayo po ang siyang mag-intervene at mag-lead sa amin, Panginoon, upang aming mapahalagahan at makita namin ang kahalagahan, Panginoon, ng panalangin sa buhay ng isang mananampalataya. Salamat po, Panginoon, sa inyong pag-ibig at katapat. Gamitin niyo po ang inyong lingkod, Panginoon, at nawa kayo po siyang maitaas sa gabi ito. Salamat po, Panginoon, sa inyong pag-ibig at katapatan. In Jesus' name, we ask all these things. Amen. Kaya marami po tayong magsiupo. Ito po sa lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating mga pastor for the opportunity to stand behind this pulpit. At ngayon po ay tayo po ay nagkakatipon-tipon upang tayo po ay mag-aral ng salita ng Diyos. At ating malaman, no, sa ating buhay bilang mananampalataya, ang sarap i-express, no, at alalahanin yung mga before na nangyayari na may mga persecution, may mga hindrances, may mga sorrow, may mga troubles, may mga trials sa ating buhay, ay napagtatagumpayan because of prayer at because of sa ating mga katapatan sa Panginoon. No? So, sa gabi ito, ang title ng aking message is about, ito po ay napakaganda po sa ating buhay. No? Lalo po ngayon na tayo po ay mayroong nadanasan na pandemic. Okay, ang title po is to be like Daniel. No? Meron po sinasabi, there to be Daniel. Iba po talaga na maging katulad ni Daniel. No? At sa biyaya ng Panginoon, siya po ay ginamit ng Panginoon. No? Bibigay po ako sa inyo ng mga ilang kung saan ako po ay nag-research ko yung life ni Daniel sa book of Men of the Bible. So nakita ko po na talagang kakaiba. And Daniel, his name means God is my judge. No? He was a Jew who became a governor in Babylon in the time of King Nebuchadnezzar. No? Sa Daniel 2:48, mababasa niyo po dyan, no? Yung kanyang kung paano siya, no, inangat ng Panginoon, yung paging governor
became a third ruler in the kingdom during the time of King Belshazzar. No? After ni Nebuchadnezzar, si Belshazzar naman, sa Daniel 5:29, makita niyo po doon, and became the overseer of the presidents. Actually, may mga, si King Darius, doon sa Daniel chapter 6, siya ay kumuha ng 120 princes, tatlong president, at si Daniel po ang pinaka-leader doon. No? Siya yung nangunguna. Sabi sa Daniel 6, 1-3, and it pleased Darius to set over the kingdom 120 princes which should be over the whole kingdom, and over this president of whom Daniel was first, that the priest might give accounts unto them, and the king should have no damage. Then this Daniel was preferred above. No, yung sinabi sa inyo, sa yung pinakamataas, above the president and princes, because an excellent spirit was in him, and the king thought to set him over the whole realm. So nakita niyo po, no, kung paano siya po ang leader na because of his excellent spirit na ibinigay ng Panginoon. So tayo din po, pwede pong magkaroon ng ganyan, no, kapag inas natin yung wisdom sa Panginoon. And Daniel was an exile. No? He exhibited great discipline and faithfulness to God in adverse circumstances. Ito pa ang Daniel. Daniel experienced the tearing of the people from the homeland to be exiled in Babylon. Talaga pong siya po ay isa sa mga prisoner na huli. Yung kagandahan, iba ang nagtatakbo ng buhay. Nilang apat doon sa Babylon. He was never able to return to the land he loved. No? Hindi na muna nakabalik. But God used his faith and his godly diligence to win the loyalty of kings and kingdoms to his intimacy and talking to God in his much time in prayers. Kita niyo po, no, kung paano si Daniel, habang may trials, may sorrow, nandun yung intimacy niya sa Panginoon at pakikipag-usap sa Panginoon. Kaya minsan, pag meron tayo trials, parang ayaw natin kausapin ng Panginoon. Bakit ganito? Bakit bumaksak yung aming negosyo? Bakit nagkasakit ako ng COVID? Namatay yung aking loved ones? So, minsan parang ayaw mo naman makikipag-usap. No? Pero iba, no? Ito si Daniel. Sa ating pong message, ang akin pong ay pinamagat, to be like Daniel is different. For God allowed him first to experience sorrows, hardships, and trials before he received a lot of victory and godly successes. No? Talaga naman po kailangan madaanan mo yan. No? Talagang hindi po pwedeng makaranas ka ng godly lahat ng bagay. No? Yan po ay may hardship. Lahat ng bagay, kahit isang tao na gusto niyang na siya ay nagtagumpay, dumaan siya sa lahat ng nag-aral na mabuti, nagpakasikap, laging nagbigay ng maraming panahon upang makapaghanap buhay. No. Lahat ng bagay po ay may paghihirap. No. So, despite the victory and power he gained from the kings and kingdom, his life was filled with unpleasant and sometimes tragic surprises. Now, puro unpleasant, pero minsan may mga tragic surprises. Minsan gagawa ang Panginoon, mananaginip, no? Yung king, walang makakapag-interpret, kundi si Daniel. After noon, tragic surprises, o mga bagay na hindi niya alam na bakit sa kabila ng lahat ng yon, siya pala ipopromote. No? Tatlong bagay, no? Sa gabing ito, sa aking message to be like Daniel, tatlong bagay po, his trials, number one, his traits, and his triumph. Number one, no? Ang trials ni Daniel. Number one, plot against Daniel. Accusation against him. Daniel chapter 6, verse 4, then the president, now, ito sinabi ko sa inyo kanina, yung mga nangunguna, mga president and princes, sought to find occasion against Daniel concerning the kingdom, but they could find none occasion nor fault, for as much as he was faithful, neither was there any error or fault found in him. Ang plot sa kanya, hahanapan siya ng butas, no? Ng kasalanan, ng mali, pero walang mahanap. No? Kakaiba itong mga to.
Ang hinahanap nila, yung tama, no? Yung natama na mamaliin, no? Dapat, di ba, ang hinahanap ng isang mga kasama sa trabaho, yung mali mo at yung pagtutuldukan. Pero ito, wala silang makita, no? So, ikalawa, ano yung plano nila? Plano against Daniel, dethrone him from his position because of his, sila po ay ingit na ingit kay Daniel, no? Kaya sabi, i-dethrone natin siya, tanggalin natin siya sa posisyon. In Daniel chapter 6, verse 5, then said this man, we shall not find any occasion against this Daniel, except we find it against him concerning the law of his God. Isipin mo walang makita kasalanan, maliban na lang doon sa kanyang Diyos o sa batas ng kanyang Diyos. Kaya sabi niya, ganun ang gagawin natin. Pag-isipan natin, pagtulungan natin kung paano natin matatarap si Daniel na kahit siya ay perfect, wala siyang kasalanan, no? Na maayos, at siya yung pinakamataas, siya yung paborito ng king, paano natin siya matatrap? No? Kaya sabi niya, kilala na si Daniel because he was a man of prayer. Kaya sabi niya, doon tayo kukuha, no? Ng pagkakataon. Number 3, ano ang kanilang petition against Daniel? Ito na, nakaisip na. Not to pray for his God for 30 days. Hindi kaya ni Daniel yan, no? Totoo lang si Daniel po, hindi kayo pray 3 times a day. No? Kung tayo po ay nagpe-pray, no? Nang walang isang beses, ito po, o 2 beses, ito po, 3 beses. Pero, sa kabila ng kanyang pagiging mataas na posisyon, siya po ay marunong manalangin. No? At sabi dito, all the president of the kingdom, the governors and the princes, the councilors and the captains have consulted together to establish a royal statute to make a firm decree that whosoever shall ask a petition of any god or man for 30 days. No? Ibig sabihin, 30 days na hindi mananalangin. Palagay nyo, pwede naman makapagpapamay si Daniel, di ba? Pwede naman isarado niya yung kanya kung pwede naman pumikit lang no? At pag siya ay kinalabit, o may sinabi sa kanya, pwede naman sabihin, hindi naman siya nagpipray, nakapikit na siya. No? At siya po ay mataas ang katungkulan that time. Pero alam niyo po ginawa ni Daniel? No? Ano ginawa niya? Mamaya, no? Makikita natin. No? Anong penalty? No? Kapag nag-pray, cast in the den of lions. Siya po ay nihuhulog, no? Doon sa den ng lion. Napakasakit, di ba? Hirap, no? Ano ba ginawa ni Daniel? Binuksan niya yung bintana. Lahat, tatlong side. Isa nakatok sa Jerusalem. At siya po ay makita at nanalangin 3 beses isang araw. At talagang binuksan niya, pinakita niya, no? Na siya po ay nananalangin sa kanyang buhay na Diyos. Sa ating buhay, no? Who is your lion's den right now? No? Sino ba yung ating lion's den ngayon? Na minsan hindi tayo makapag-pray, hindi tayo makapagpatuloy sa Panginoon, hindi tayo naging faithful. Sino ba yung ating lion's den? Na? Ano ba yan? Relationship? O yung family? O yung trabaho? O yung ating business? Na baka yun na nagiging sagapan, no? Kaya po tayo ay hindi na napaglito sa tapat sa Panginoon. Alam niyo po yung penalty, ihagis po sa life. Pero hindi po natinag si Daniel. No? Ano po yung trace na ipapakita ko sa inyo kung bakit si Daniel po ay hindi natinag? Number 1, his uncompromising stand, praise God. No? At hindi lang stand ni Daniel. Now when Daniel knew that the writing was signed, yun, he went into his house and his windows being open in his chamber toward Jerusalem. He kneeled upon his knees 3 times a day and prayed and gave thanks before his God as he did aforetime. Kasi ginagawa niya na ito before no? Bakit naman niya tatanggalin? No? Kaya nga, lalo po si Daniel, lalo siya nag-pray. No? Dahil habang siya po ay may trials, siya po ay nag-pray sa Panginoon. He never compromised. No? Pwede nga sabi ko sa inyo kanina, pwede siya mag-compromise, pwede siya hindi mag-pray, di ba? Pwede lang pumikit, pwede hindi ipakita, pero pinakita niya. Number 2,
Ito ang trait na kagandahan kay Daniel kung bakit siya nagtagumpay. His good testimony for the king. Ganda ng testimony ni Daniel. Simula pa kay King Nebuchadnezzar, doon kay King Belshazzar, at kay King Darius. Hanggang kay King Cyrus. No? Sabi dito, then the king, when he heard this word, was so displeased with himself and set his heart on Daniel to deliver him, and he labored till going down of the sun to deliver him. Actually, hindi po nakatulog itong si no? Ang hari. Because of sa ganun decree. At alam niya, kaibigan niya si Daniel, no? Alam niya nang papahamak si Daniel, no? Subalit, dahil ang decree, no? Kailangang firmahan o kailangang sundin, hindi pwedeng ma-alter, kaya natuloy, no? Yung plano. And number 3, his intimacy and closeness to the king. Ito po yung pangatlong traits. His intimacy and closeness to the king. Ito po yung kagandahan, no? Very close si Daniel. Then the king commanded, and they brought Daniel and cast him into the den of lions. Now the king spake, said unto Daniel. Bakit ko sinabing very intimate at close si Daniel sa king? Alam mo sabi niya dito sa dulo? The God whom thou servest continually, He will deliver thee. Ano iba, nabigyan na yung talents mo sa kanya? Yung king. No? Alam ko na ang Diyos na pinaglilingkuhan mo ay ikaw ay nililigtas. Ba? Ang ganda, very close, very intimate. At pamuli doon sa trace, ito pinakamaganda. No? His consistency in prayer. Hindi siya natinag, no? Siya ay patuloy at patuloy na nanalangin sa Panginoon, no? Kaya nga sabi ko sa kanya kanina, now when Daniel knew that the writing was signed, ano ginawa niya? Nagreklamo ba siya? Siya ba ay ganito? Sinabi niya, hindi na naman kasama ko niya sa nagplano ng decree, no? Dahil ako'y president din, dapat kasama ko dyan. Hindi. Ang ginawa niya, he went into his house and his windows being open. In his finger toward Jerusalem. He kneeled upon his knees 3 times. No? 3 beses siya nanalangin a day and prayed and gave thanks before his God as he did aforetime. His trials, his trait, eto yung panguli, his trial. No? Diba? Nakita niyo po, may trials. No? Palit ang panlaban niya, yung kanyang traits, yung kanyang closeness to king, yung testimony, yung kanyang consistency sa panalangin sa Panginoon at yung his uncompromising stand. No? Yun ang naging ano niya para makuha niya yung mga trial na ito na sabihin ko po. Ito yung panguli, his trial. Number 1, protection against his foes and the land. No? Siya po ay binigyan ng protection ng Panginoon. My God has sent His angel. Sinabi niya, no? Sinabi ni King Darius, ang Diyos mo ba ay iniligtas ka ba? No? Sabi ni Daniel, verse 22, my God has sent His angel and has shut the lion's mouth. No? Even the lion's mouth, kayang kontrol ng Panginoon because He is a powerful God. That they have not hurt thee, for as much as before him innocency was found in me, and also before thee, O king, have I done no harm. No? As sinabi niya sa king, kahit ganun po nangyari king, hindi po ko nimisan, hindi po ako nagpako sa inyo o nagkalit sa inyo. Balit ang Panginoon ko, ang aking Diyos, siniyat niya ang lion's mouth para ako po ay hindi kain, no, ng lion. Alam niyo po kung meron po kasi ako no, Dramatization Bible, audio. Pag mababasa mo doon, nung nihagis na siya, makikita mo yung yung roaring ng lion at saka yung mga tunog. Kaya talagang aakalain mo na na si Daniel ay talagang sinakpan na ng lion. Pero iba ang ating Panginoon, no? Kakaiba, no? Protection against his foes and the lion. Number 2, under his triumph, peace of his friends and king.
Di ba't may siya, no? Shadrach, si Meshach, Abednego, at sa king, Darius, no? Sa Persia ng kapayapaan. Then was the king exceedingly glad for him, and commanded that they should take Daniel. Daniel chapter 6, verse 23. Take Daniel out of the den. So Daniel was taken up out of the den, and no manner of hurt was found upon him, because, eto pinakamaganda, he believed in his God. Kaya po, huwag natin tatanggalin ang paniniwala natin sa Panginoon. At pag talagang naniniwala tayo sa Panginoon, tayo po ay mananalangin. At pag tayo ay nanalangin, sama-sama po tayo mag-pray, huwag po tayo magsasawa. Actually, nagkaroon ng COVID. If I'm not mistaken, that was last year, March 12. Mag-iisang taon na po tayo, na nag-pray every day. Kaya nga po, sa kami ng ating mga pastor, nakakaganda. Araw-araw po may service na nalangin. At yung iba po, kahit may problema, kahit may sakit, nagkaroon ng COVID, gumaling, patagal sa trabaho, nagkatrabaho ulit, okay naman ng business, hindi naman nalugi. Because of prayer, because of corporate prayer ng mga taong mga mananampalataya. Ayun po. And number 3, ito ang pinakamaganda, sa triad ni Daniel. Please God, na-please ang Panginoon sa kanya. In Daniel chapter 6, verse 26 to 27, ano sabi dyan? 25, Then King Darius wrote unto all people, nation, and languages that dwell in all the earth, peace be multiplied unto you. I make a decree that in every dominion of my kingdom, men tremble and fear before the God of Daniel, for he is the living God, and steadfast forever. And his kingdom that we shall not be destroyed, and his dominion shall be even unto the end. He delivered and rescueth, and he worketh signs and wonders in heaven and in earth, who have delivered Daniel from the power of the lions. Na-please ang Panginoon. Kaya nga po, kahit even the lion mouth ay hindi nakapenetrate kay Daniel, at hindi po siya nagalaw. Alam niyo po, kung babasahin niyo pa, pag-aaralan niyo po, yung lion tumatik po sa kanya, siyempre, alam niyo po, kung i-imagine niyo po yung lions din, actually, meron mga nakapasa din ng mga buto, meron ng mga tinatapon dun Pero alam niyo po si Daniel, wala siyang ginawa, siyempre, anong gagawin niya doon? Nag-pray siya ng gusto, at siya po ay nakayuko at nananalangin sa Panginoon. Alam niyo po, nag-pray ang Panginoon. Alam mo, dahil po, sa ginawa ni Daniel, hindi siya nag-compromise, siya nanalangin, consistently sa Panginoon, naiangat po ang pangalan ng Panginoon. Kaya po nag-bless po sa kanya. At dahil dyan, ito po, number 4, yung pag-uli. Prosperity. Siya po ay pinagpala doon sa kingdom. 6 verse 28 sa dulong verse, So this Daniel prospered in the reign of Darius and in the reign of Cyrus in the Persian. All these things are happening because of his consistency in prayer. Question is, who is the God of Daniel? Sino ba yung Diyos ni Daniel? And who is the Daniels of God? Sino ba yung God ni Daniel? Hindi yung God natin, di ba? And who is Daniels ng God, ng Panginoon? Siya din yung mananampalataya, Siya din yung may tuwala sa palataya din po yun, Para tayo din po yung anak ng Diyos, Sabi ng Bible, but as many as receive to them, gave the power to become the sons of God. Nakaya ng Panginoon, kaya nga pwede din mangyari sa atin po, Makikita niyo po yan sa buhay ng ating mga pastor, Kung paano sa lahat ng mga business activities na kanyang ginagawa, ay hindi niya po nakakalimutan manalangin. At iniisa-isa niya ang mga member ng Ekklesia. At dahil upang mataguyod at ang mga ito ay naging safe sa COVID, sa pandemic, at kakita po natin, hindi mo siya tinitigan sa paglilingkod kahit nasa
the House of Congress. And in spite of the power, sa ating conclusion, in spite of the power and wealth bestowed on Daniel, his love and loyalty to his God were unaltered. No? Yung kanyang pag-ibig, yung kanyang loyalty sa Panginoon, no? Kahit wala na siya sa lugar niya, no? Nandito siya sa Babylon, galing siya sa Judah, no? Kung saan, isa yan eh, no? Sinama nung na-open yung wall, at lahat, pinarasa, kasama sila sa president. Sabi dito, in spite of the power and wealth bestowed on Daniel, his love and loyalty to his God were unaltered. His daily regimen included 3 visits to an upstairs window. Ito yun, makakita si Daniel para mag-pray, facing his precious homeland where he lived and prayed. And Daniel's faithfulness to God and his divine gift of interpreting dreams placed him in the kingdoms of Nebuchadnezzar, Belshazzar, his son, and King Darius. Daniel, God gave Daniel the special gift of interpreting vision and dreams of all kinds. And it was his ability that granted Daniel a place of honor in the kingdom. Bakit? Ano sikreto? Napaka-faithful siya sa Panginoon. Sapagkat siya'y nanalangin ng tapat sa Panginoon, hindi siya tumitigil, at siya ay laging anuman ang bagay, no, na gagawin niya, ay kinapasal sa Panginoon. Sana po sa ating buhay, no, sabi ng Bible, commit thy way unto the Lord, and thy thoughts shall be established. Sana sa ating buhay, lahat ng bagay, no, ay kumitan sa Panginoon, panalangin natin lahat, at pahalagahan natin ang ating prayer meeting. No? At yung huwag tayong titigil na manalangin. Dahil ito lang yung pong bagay na kung saan pwedeng magkapit, no? Pwedeng matalo ng mga kalaban. Ano ang nangyari doon sa mga nagplano? Nagplot ng decree, nagplan, sila po yung mga inihagis doon sa right there. No? Alam niyo po, kahit yung kanilang pamilya na kanilang mga anak, walang kamalay-malay sa ginawa ng kanilang mga tatay at mga leader. Sabay sila inadamay. Pwede palang maging ganon, no? Kapag yung head of the family, di maayos, pwede madamay yung pamilya mo because of your unfaithfulness. No? Tayo po manalangin, let's pray. Dakilang ng Panginoon Diyos, maraming po salamat sa inyong kabutihan, katapatan sa amin. Salamat po, Panginoon, sa buhay ni Daniel na nagtakita, Panginoon, kung paano maging matapat sa inyo, paano maging consistent sa panalangin, at hindi tinitigil, Panginoon, paano mag-stand, at sa kanyang buhay, Panginoon, bilang inyong anak ay nagpatuloy, at kayo po ay siya nagbibigay ng posterity o ng promotion, Panginoon, sa kanya. At sa inyong mga anak din, Panginoon, tulungan niyo po kami, gusto niyo po ang aming pananampalataya, at tulungan niyo po kami sa aming buhay bilang mananampalataya, na patuloy at patuloy na manalangin sa inyo, tumigil, Panginoon, sapagkat ito ang mga bagay, Panginoon, na lagi kami mapapalapit, Panginoon, sa inyo. Salamat po, Panginoon, sa inyong kabutihan, katapatan, sapagkat lang pong aming sa dalangin, sa matalis na pan, Jesus. Amen. Okay, maraming po salamat. Para po yung bigay ng ating microphone sa ating